That's the truth. Straight with you. Who sang the song? Sinabi niya hindi siya gumagamit ng AI music pero sobrang heavy naman ang paggamit niya ng AI generated. Yeah, nakita ko yung pinuntahan ko. Yeah, let's go. Is this photo? Yeah, this image also. Si Beanie Mika po. Ano yung puso ko? Ikaw lagi ang tinitibok nito. 7, 6, 7, 6. Sa ilalim ng ilaw, ikaw ang sinisigawin. At nilagyan niya pa ng konti. Sana ginawa niyo na lang fresh. Kamusta yung mga kasalo? Kapag si Paulot ngayon, daanan natin mga miss ngayon linggo, bigyan mo ako skoro dyan, solo to sukot. At ilagan simulan. Mamamatay na kami dito. OG AI Butterfly versus AI daw na hawak mo beat. So, ito hawak mo beat, itinanggi daw niya na AI yung kanta niya kasi yung mismong composer ay in-interview ng News 5. Pati yung pakinggan. Now, for the record, I did not choose AI at all in creating Hawak Mo Beat. I made the beats myself. We wrote the lyrics with my wife, with so many friends. Also, I have to say a big thank you because I still discover Tagalog through the lyricism, like through the fact of making lyrics. Dito pala makikita mo na hindi siya ang buong gumawa ng lyrics kasi hindi nga siya makapagtagalog ng diretso. Pero okay lang naman yun, hindi naman yun ang basehan eh. Pero sige lang, tuloy lang. Servan, Humingi siya ng tulong sa mga we marunong produced the talaga. lyrics with my wife, with so many Filipino friends, and I produced the whole track with my own hands and passion in the studio. Everything you hear comes from my personal idea, my feeling, the years I spent in the Philippines, my love for the Filipino music, my love for the Filipino I love you culture, too. and the hours I spent working on it. It's 100% authentic, and it's made with my heart for the Philippines. That's the truth, straight and clear. Who sang the song? Sakto pa yung insert ng, ng random clip eh. Kung sumasayo. Okay. So regarding the singer, there's always a part of confidentiality as a composer of the song. The vocal, the track of the vocal is an assembly of my voice when I try to speak Tagalog, and also some sample. Abrupt cut. So, ibig sabihin, sarili niyang boses. Pero hindi ko marinig yung boses na yun habang nagsasalita siya. Sana pinakanta siya. Can you sing Hawak Mo ang Beat? Gusto ko makita doon kung saan doon yung boses mo eh. At kung nandun man, meron bang alalay, kahit hindi ng AI, kahit ng software. Diba? Yun yung gusto malaman ng tao eh. At dito, nagkaroon na ng parang usap-usapin na ethical ba ang mga AI music na narinig mo. Ako minsan nakakarinig yung AI music. Kasi naka-autoplay yung playlist ko sa YouTube. Nagugulat ako na, pucha, hindi pala totoo tao. Like, mayroon jazz cover na isang kanta nung 1950s, 1970s na Tagalog. Nakagulat. So, may mga nakita ko sa Reddit na, ito, sabi niya dito, kung titignan mo yung music page niya, ang inconsistent ng discovery. May ambient tracks, may remix style beats, pero walang clear identity. Wala lang problema kung experimental ka, pero nasaan yung proof na matagal ka nang gumagawa ng music. Walang behind the scenes, walang clips actual production process, walang history na nagdi-DJ siya sa clubs. Ang hirap paniwala na authentic musician siya kung gano'n. Sinabi niya hindi siya gumagamit ng AI music, pero sobrang heavy naman ang paggamit niya ng AI generated. Yeah, nakita ko yung pinuntahan ko. Yeah, let's go. Idaan natin kay ChatGPT. Is this photo? Yeah, this image also. So at least dito malalaman natin na hindi siya foreign ang gumamit ng AI help. Kasi feel ko din medyo sassy na ito ay hindi AI generated. Ito ay style ng AI generation. Nagpagawa rin nga ako eh. Hawak mo ang beat, like and subscribe. Hindi ako yan, hindi ko yan kamukha. Pinakinggan ko din yung iba pa niyang music. Kaya gano'n ako eh, nag-deep dive ako eh kasi dami kong oras sa sarili ko eh. Kesa sana nagbabasa na lang ako. Meron siya kanta dito na Sumabay Ka. Oh shit! Gulat ako tayo. So, yeah, para hindi tayo makopyright. Tsaka to Hawak Mo ang Beat. Tinignan ko yung lyrics nila. Napansin ko na yung Hawak Mo ang Beat, gustong gusto yung salitang ritmo. Okay? Pero, ikaw ang ritmo ng damdamin. At hindi ko to lagi narinig sa mga kanta. Okay? Hindi siya natural. Pati sa isang Pilipino, parang yung iba mga linya dito na kahit alam ko hindi ko naman hinaharap yung susunod na Beethoven or susunod na Jonella, di ba? Na nagagawa ng lyricismo. Pero may mga translation dito na nakikita ko lang sa Google Translate. Pag Google Translate mo, yung I love you baby, parang mahal kita sanggol. Ganun siya. Meron siyang ganung vibe sa akin. Tulad dito, yung isang part dito, yung sa ilalim ng ilaw, ikaw ang sinisigawin. Nito para lang makuha yung rhyme ng gabi. Diba? Pakinggan natin.
Sinisigawin? Ay, di ba ako Pilipino? May meaning ba yun? Wala kang ganong salita eh. Parang asukal kasi yung ewan ko, di ako music producer. Baka meron dyan mga music producer or pwedeng tignan pa yung gawa niya. Style ba yun? Yun ba yung parang orange ni Eminem? Like, meron gano'n eh na gamit ito kasi madali siyang ipasok sa mga lyricismo. Hindi naman ako Looney o Abra o sino mang rapper. Baka style din yun. Kasi pati doon sa isa pa niyang kanta na Sumabay Ka, ginamit din niya yung salitang ritmo. Diba? Alam ko may word na i-ritmo, pero may gumagamit ba nun sa isang lyric? Medyo sasi pa ako na hindi siya gumamit ng kahit onting AI. Pero ayun nga wala naman masama eh. Pwede mo naman gamitin. Okay? Okay lang naman. Hindi ko lang ba't ikinahihiya niya kung gumamit man siya ng AI. Kasi parang kang disruptor eh. Ganon din yun sa Dota. Parang yung kay T-Pain, diba? Nung gumamit siya ng autotune, diba? Alam niya kasi na marami mga taong kasing galing din niya. Pero ano ang magpapaangat sa kanya sa crowd? Diba? Kailangan mo ng onting edge. Ano makakatulong sa'yo? Parang ganon din yung naalala ko dito eh. Pag itong tinatry niyang ibahin or tinasabi niya na hindi 100% AI generated yung kanyang alam ko meron siya konting tulong dito sa tingin ko eh. Ayun tulad nga sa isang sabi dito ng isang Redditor, ginawa niya kasi siya for fun na non-commercial tapos in-upload niya sa Spotify tapos kumikita na siya doon. At sa kanya doon na nagiging dishonest. Sabi ko kasi pag mayroon ng pera involved pero bakit hindi niya pwede pagkakitaan yun? Baka nagbayad siya para doon sa AI na mga tools. Pero siguro pride din niya na ayaw na niyang sabihin yung buong katotohanan. Di naman ikamamatay ni DJ Magugo kung aamin siya. Mas okay pa nga yun pero mukhang pinipili niyang panindigan yung kasi yung kahit national TV na yung info. Feeling ko din para mas ma-legitimize siya kasi syempre merong tabu at merong hate sa AI music kasi kahit minsan talaga mapapabeat ka. Minsan mafe-feel mo doon na AI siya eh. Merong para may soul doon na hindi mo mapalagay pero dahil sayaw kasi to, hindi mo na kailangan mahanap. Kasi kung ako narinig ko yung mga jazz o yung mga buwibirit sa mga AI songs, alam mong imposible. Alam mong hindi tumada tapos biglang cut tapos nagsasalita na agad. May mga ganun eh. So yun yung na-weirdohan ako. Sorry masyado ako nag-deep dive sa kanya. Kasi tinignan ko pa yung mga iba niya lyrics ba. Kapag dumating ang rap, sabay ang sigaw, ibuhos ang Kapag dumating ang rap, sabay ang sigaw, ibuhos ang lakas. Pero yun nga kaya parang bahala na kasi hindi naman siya ganun parang kalalim. At ko dahil sinabi niya hindi to AI para din mas magkaroon ng monetization dito. Kasi syempre kung sasabihin niyang AI nga kung meron man siya AI, medyo madadampian na ang kanyang damdamin na kanyang sinisigawin. Wala akong problema dun sa kanyang beat kasi nakaka-jive. At talagang nakuha niya yung kilite, yung earworm. At yun naman talaga ang trabaho ng isang DJ. Kaya hinahanap lang ng tao paano mo nagawa. At ang hindi ko lang din maintindihan doon sa singer, di ba? Talaga bang thing yun yung parang confidentiality ng singer? Di ba magiging proud pa yung singer mo na naging party siya ng isang viral sensation sa Pilipinas? Pero kung talaga boses na yun, gusto ko marinig yung boses niya ng kinakanta niya. Doon talaga natin malalaman na kung humingi siya ng tulong sa AI or dun sa software. Hindi naman lahat ng software ay may tulong ng AI. May iba doon, di ba? Parang meron ng sound engineering involved dyan at meron ng technique at mga inaaral talaga ng mga composers at producers. Like, di ako magaling, di ko alam yan. So, baka comment kayo sa ating comment section. Tignan natin kung tama ang kanyang sinisigawin. Okay. So, payag ko bro, iniwan ka dyan para sa naka-AI gibility at bawak mong beat listener. Wala, talo ka na talaga. Sorry na lang. Angas spaghetto malunggay pandesal. malunggay pandesal. Okay, ito copyright to. Alam ko, ano yung original na... Malunggay pandesal. Hindi ko alam yung lyrics ko, yun yung mismo AI. Pero ang hirap na magtiwala eh. Pero alam ko yung lyrics, ano yung original na lyrics doon. Malunggay pandesal. Patas harap yung gas. Okay, sulot. Dahil malunggay pandesal yan, mabuti yan sa iyong kalooban. Malunggay pandesal. Ayan, hindi ko na alam. Nagahalo-halo na lahat ng klase ng musika. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal! Yung sobrang sobrang off talaga, sobrang weird pag bigla bumibilis para habulin. At minsan bakas ng AI yun kasi wala naman silang hinga hindi naman humihinga ang AI Sulot ang pandesal. Sunod, kahit sa mga puro AI music bro, anyari na. Wala, gumagaling na rin kasi yung AI. Hindi na rin siya ganun kabilis mapansin na AI siya. Kailangan mo talagang, ginawa ko talagang pinakinggan ko, tinutukan ko, sinisigawin ko ang aking puso. Lang, syempre, dahan-dahan nakakasira sa ating kalikasan yan. At minsan nag-rep pa yan ng styles at music sa mga tunay na composers
at mga singers. Minsan nga kaya rin maganda yung mga AI music kasi kinukuha nila yung mga pinakamasasarap na parte. Kunyari, sabihin mo sa sinigang, menudo, sa jowa mo, lahat dyan masarap yung taba. So pag kinuha mo yung taba dyan, di ba? Masarap siya. I mean, pa-enjoy mo yung taba. Pero may mga sahog doon na parang hindi mo mapalagay na parang off, na parang mali. Parang gano'n. Tulad, sukot, malunggay pandesal. Oh, yan, di ko na makawala. Ano to? Kay Sandy. Broke boys don't deserve no pussy. Oh my God. Okay. So, ito, kanta pala yun. Okay, nakita ko na yun. Nakita ko na yun sa mga captions sa FB. Nakita yung mga naiinis doon. I think, ang mas maganda dyan, broke people don't deserve anything kung wala silang ginagawa. Okay? Kung ikaw ay broke pa din, kahit nagsusubok ka at hindi ka tumitigil, ang deserve mo ay oras pa. Okay? Deserve mo pa ng suporta at deserve mo pa ng kumpiyansa sa sarili mo. Yun ang importante dyan. Pero kung parang standard, hindi ko kasi kailangan hanapan ng malalim na, hindi ko kailangan ng deep dive sa isang kanta ng kay Cardi B. Hindi ko kailangan hanapan ng malalim na kahulugan ang galing kay Cardi B. Pero sige, okay lang dahil nagkape ako at marami ako oras at hindi pa pagod yung utak ko. Sige, bakit hindi, di ba? Tsaka bro people, hindi mo pa kasi sila nakikita pag nag-succeed na nga sila o pag nagkaroon sila ng break na hinahanap nila. Mas okay na yung broke ka now, tapos nagpupursige ka para di ka na maging broke in the future. Alam ko hindi lang naman pera ang nagbibigay ng success sa'yo, pero dito sa Pilipinas, malaki na siyang tulong agad sa'yo. Marami ka na agad malalagpasan at malaking tulong na agad ito sa'yo para mabuhay, para maka-achieve pa at para makahanap pa ng experiences sa buhay. Kasi iba sinasabi, Pwede na sa akin to, pwede na sa akin. okay lang yun. Pero pag ba ikaw nagkasakit, mabubuhay ka pa ba? Isang sakit lang lahat. Karamihan ng mga tao, isang sakit lang ang kailangan para maubusan ng pera. Sobrang mahal dito ng healthcare sa Pilipinas. Hindi sakit sipon hindi sakit ubo. As in sakit na kakailanganin mo ng kalahating milyon para lang malagpasan tong sakit na magkakaroon ka. Diba? Yun yung kailangan mo i-risk. Ewan ko, ano lang naman to nagmamount lang naman sila ng lyrics. Hindi naman sila gumagawa ng parang revelation ng Buddhism. Parang tumayo si Mahatma Gandhi at sinabi niya na, broke boys don't deserve it. Ang tanong, deserve mo ba yung pussy na yun? Parang kung wala naman ikabubuti itong pussy na to sa buhay mo, diba? Hindi mo kailangan yun. Kanya-kanyang preference at kanya-kanyang priority sa buhay, diba? Pwede mo itong balik na rin, diba? Broke girls don't deserve titi. Hindi ko alam ba itong maging big deal. Pero ewan ko, syempre kasi, mababaw lang. Pag mababaw, madali maka-pitch in ang lahat ng opinion nila sa buhay. Go lang, sukot, nag-joke ka sa di mo ka-humor. Tingnan ninyo, this is very, very important. 7, 6, 7, 6. Hindi. Huwag lang 666, masama yan. Sulot dahil pinaglaban ni Father yung sa loob ng simbahan. Sunod, galing kay Alexei Chung. Si Beanie Makeup. Boss! Boss, ka na naman yung puso. Bossing! What? Bakit mas totoo yung nakakatakot na yung AI? Tsaka napansin ko lang, pag mas maraming makeup, mas madaling dayain ng AI, no? Kasi ito, hindi ko mapalagay, may pagka-off pa dito kay kay Malupiton Parang mas mataba pa siya dito. Hindi yun siya as in yung mukha. Parang mas payat siya Hindi ko talaga mapalagay, may uncanniness Pero pag scroll ka lang, tinignan mo lang, tsaka may yung suso niya, mukhang may suso na talaga. Tapos totoo pala, no? Hindi ako makahanap ng parang off Pero pag tumingin siya sa baba, parang may iba na. Hindi ba sobrang laki ng kamay niya? Parang isang buong kamay, isang mukha. Parang pag ito kinrap mo, ilagay mo, ipatong mo to sa mukha niya. Parang pag kasi laki, parang laki masyado ng kamay, yung proportion. Pero yun nga, nakakatakot na talaga AI ngayon. Unless talaga mayroon siyang, may one call, nandiyan agad si Beanie Mika at si Beanie Malupiton. In these anti-racism classes, my ass will attempt to penetrate your ass's mind. Thank God you said mine. Should my ass find any memories that Alam ko ito yung galing doon sa bagong Harry Potter sa Severus Snape. your ass to be a racist, we'll be sending your ass to Azkaban. You have your mama's ass, Harry. In prison, you feel me? Now, any questions your ass wanna ask? I do have one actually. How is Ito lang siguro yung word na tumaas ang RAM. but with a curse sound at the end? Another word that ends in cuz, motherfucker, to take over your ass. To set up my 4chan account. I wonder if it still counts as racist if no one's around to Yung audio niya ba, yung boses niya in AI, ito mismong mga clips AI. Wow, and these don't even list the per capita numbers. Stop it. Shit, Pala. Next time I'm gonna see Here we go your again. ass combing your hair and growing yourself a yee ass mustache. We've been at it for 10 seconds. If I could just Pag ganito talaga, yung resolution, alam mo na Alam mo nang nilaro Racism don't rest, Potter, so we can't neither. Now sit your ass down. Potato. I love 2 number 9, number 9 large. Yoko na. The chicken wings, Larry. Now that is some tasty fried chicken. This time with a beef
impossible to get the fried chicken put inside of the watermelon. Sir, that's the 4th time you've asked us that today. I'm afraid I'm going to have to ask you to leave the premises. Di ba may galit naman talaga sa dark arts? Ayan, marami ng levels dito. Okay, sulot, dalapatawa mo ako. Ayun yung mga bagay na mahirap i-AI, comedy. Yun na lang ang hirap ang AI. Kaya nila yung either edgy o sobrang OA o sobrang random lahat. Yun lang, di pa nila kaya maging komedyante. Yun pag yun nagawa nila, nakatakot talaga. So, sulot. Pambihira ang laki. Parang every year nakikita ko tong photo na to. Lumalabas na lang siya ulit. Palapa. Okay, na. Sulot, nag-report ka tapos biglang may I love you. Wow! Wala anonymous. Wala AI yan or baka pinagtitipan ka. Di yan totoo. Siya ba yung nag-message? Hindi. Akala ko siya nag-message. Okay, dahil dyan, bagsak ka na. Sulot, transformer ang jeep, imong nasakyan. At least hindi yung kabila yung bumaliktad. Di ba nilalaglag kayo lahat dyan? Ayoko to music ito. Gusto ko hawak mo ang beat. Yan ang aking sinisigawin. Nod. Putang inang yan. Ba't nilagyan nyo pa ng corn beef? Corn beef na yung onting... Ginawa nyo na lang french fries. Parang busog. Ganito magluto ang AI. Hindi niya naiintindihan. Bakit? Mas mabuti naman sa kalusugan ng patatas kaysa karne na, di ba? Na pinroseso. Hindi ko naiintindihan. Tanungin natin si ChatGPT. What do you like better? 10% beef, 90% potato. Vice versa. If we're being real, that's basically potatoes flavor with corn beef. Ba, may humor ka rin pala eh. Marunong ka rin pala, ChatGPT. Sunod, ayop ka sukot. May kasabay kang pasero na no, isa kang audio file pero hindi mo alam na AI na pala ang pinakikinggan mo. Hindi ko mapalagay. May nag-I love you babe sa kanya sa nung klase. Sulot. Ano to? Kakainin ba yan? Tapa. Alam ko tong reference na to. OG talaga yung Ghost Fighter. Tapusin! Tapusin! Simula na laban! Pero pala sa lead ang kapitan eh. Sunod, sulot ka, hayop ka. Natatakot ka mag-CI kasi gabi siya nagpasama sa kapatid. Oh? Bema ba ako ba? Okay lang. Mayroon namang Roblox bago maban. Okay lang, masama ako sa'yo dito. Tatakot kasi ako. Man, shoot your shot. Sana sa akin ka na nagpasama. Ayop kang galing mo. Bilis mo. Ina mo, bagay ito talagang profile pic eh. Alam mo na eh. Ito, swerte nakadali 20M. Hindi yan atong ang. Atong ang patong pang eh. Si Atotong yan. May budget at atong ang ha. Nahanap na ba siya? Rod, sukot. Parang di naman ata kailangan tanggalin. Bocha. Proud na proud yan. Ano? Wala ka pali. Gusto naman pala niya eh. Hindi na yung tutulong sa inyo kahit kailan. Sa ChatGPT na lang kayo magpapatulong. Sa AI na lang kayo magpapatulong. Tulot, dito ko na lang nakikita ang effort ng Pilipinas. Yan, hindi mo ito may AI. Ano to? Baka ang effort yan. Yeah! Yeah, meet your garden hose. Sulot, popogi nyo. Inom tayo, tara. Yeah, para sure. Ito yun na yan, pag-engineer nyo nagtatagay eh. Leche, sulot. Alam mo yung puso ko. Ikaw lagi ang tinitibok nito. Oo! Hindi ko alam. Ba't mo alam? Pocha, sigurado ako hindi ka broke boy. Kung broke ka ba, alam ko nagsisipag ka. Kasi mahal na mahal ka ni ate. Hindi ko nakita. Hindi mo nakita yung pagmamahal ko sa'yo? Hindi. Ba't di mo ba ramdam? Ramdam. Yun. Hindi makikita sa mata yan. Saan makikita? Makikita mo yan
sa tibok ng puso mo. Tayo, nasampal, naksa mo! Naksal mo pa! Ikaw talaga, oh. Pucha, wala pang AI prompt yan, men. Yung nanoy nag-risk kanina dun sa report na take notes kay kuya. Boom! Pucha, tapos ang laban. Sunod! Sulot! Dahil nasulot mo ang halik ni ate. Type of coworkers that HR hires. Misery Monday, I am a child. I don't want to work. I don't want to Oh my God. Yung pa ako, man, hindi ko na kaya. As a 28-year-old toddler that spilled everything. Bigyan mo pa isa! Kelsey Plum in the building. Enjoying the popcorn apparently. The 2017 Wooden Award win. Okay, okay na. Okay, sukot, di ko kinaya. Woo! Big childhood days. After maglaban ni mama, maliligo ka sa planggana. Pucha bars. Okay, so mapapaisip ka. Okay, sulot. Ito na tatapos sa mga memes natin ngayong linggo. Sino nanalo? Sulot, sukot, o AI? Or ang broke boys? Kung ikaw ay hindi isang broke boy, like mo na agad yung video, share mo na sa mga broke yung friends. Huwag nyo kalimutan subscribe. Paolo broke.